pagsisisi. Kailangan mo ay magkamali. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y inisip mo pa? Baby ko, hanggang kailan ang kami ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong maitan ang kabila ng ating mga away? O buhay ang nasakit, baby ko, ba't mamahalin?
salamat sa'yo. Aking Panginoon, Yesu, ko'y initin mo. Aking naguluhan, ang nangingari ko sa'yo, Panginoon. Buhay ko, puso at kaluluwa, di makaya na bakal ko. Iyakan, initin mo. Ang dalangin, Diyos ay tanggapin. Alay ko, walang nag-isip. Wala kang ama, nanang iba ko, kung iniiling. Thank you.